sir. Yung kako! Good. Continuous trainings and refresher courses are very necessary for maximum efficiency in times of disasters. Ang problema kasi ng mga stakeholders na mga namumuno sa ating bansa, pati na rin ng citizens, is the element of surprise. When disaster strikes, you never know when it will come. But what we can prepare for is what to do in case dumating ito. Okay, paano kung siya nakalisan niya, no? 1, 2, 3, ready, go! Nung nagtanong sa akin ang MDRRMO ng about sa mga seminars, inendorso ko ang UNTV News and Rescue sapagkat kung in terms of method, ang ating pong napag-aralan is mas advanced at mas talagang makakatulong dun sa pamamaraan na makapag-rescue ng tao. Actually, napakalaking bagay yung dinala nyo sa amin dito sa Bayang Orani at mas lalong nabigyan ng knowledge regarding sa rescue yung aming team, ang mga aming rescue team dito sa Bayan ng Orani. Siguro, very reliable na yung ating mga team pagdating sa rescue. Actually, hindi naman lingid sa kaalaman nung dumating kayo at nag-start kayo ng training dito sa ating mga team. Mostly basic ang nagiging kaalaman. Pero ngayon, siguro mas lalo magiging deeper yung knowledge. Lalo na kung tayo ay magiging joint na talaga, magsasama na para sa lalo't higit sa pagsasagip ng bawat buhay ng Bayan ng Orani. Okay, ko lang ngayon yung pause. After that, nakasunod. Sir, mako. First of all, I want to thank all the NGO organizations and any kind of association that, for that matter, and even a news organization like UNTV for helping our local council in these training courses. To learn more about first aid, emergency preparedness, and disaster awareness, don't forget to click the subscribe button.